What's up guys, Ubay here. At sa video na ito, papakita ko sa inyo kung paano papalitan yung differential gear oil ng inyong sasakyan. So alright, so unang-una ito yung mga kailangan natin. Syempre yung ating differential gear oil. Make sure na tamang viscosity. So makikita nyo yan sa inyong owner's manual kung ano yung viscosity at kung ilang capacity or ilang litro yung kailangan nyo. So para sa Toyota Innova na to, 2008 or yung first gen, gasoline at saka yung diesel engine, pareha sila na 3.1 liters yung kailangan. So aside from our differential gear oil, kailangan din natin ng ating hand pump or yung ating funnel na may hose, ano. So yun yung gagamitin natin panglagay ng fluid doon sa ating differential. So syempre yung ating ratchet, yung ating socket, 24mm yung gagamitin natin kasi both yung filler plug tsaka yung drain plug 24 po yung size nila. Parehas lang yan. Katulad lang din nung manual transmission. So yun. Aside from that, pwede rin kayong gumamit ng extension if medyo hindi madaling i-access sa inyo. So ito, Teflon tape rin, pambabalot natin dun sa lumang gasket if wala kayong mabibiling bagong gasket. So ito yung gasket na nabili ko para sa differential, ano. So aside from that, ating drain pan, yung pangsalo natin ng lumang differential gear oil. Tapos yung funnel na gagamitin natin pang salin ng lumang gear oil sa mga lalagyanan natin. Then also take note, dapat nasa patag na lugar yung inyong sasakyan, ano. So make sure dapat nasa even surface siya, wala siya sa incline, wala siya sa mga slopes. Make sure dapat pantay, ano. So kung makikita nyo, ginak ko ng onte yung sasakyan kasi alam ko yung garahe namin medyo incline ng onte, hindi siya talagang flat na flat, ano. So kailangan nyo, dapat nasa flat na lugar kasi doon natin malalaman kung nasa tamang level na yung ating fluid. So ito yung filler plug, ayan yung nasa taas. Tapos ito yung drain bolt, itong nasa baba. Alright, so buksan muna natin yung ating filler plug, no, bago natin buksan yung ating drain plug. So importante yon na dapat mabubuksan muna natin to bago natin i-drain yung ating differential gear oil. So same lang din yun sa manual transmission, ano. Pag unang subok nyo or unang try nyo na bubuksan to, sobrang higpit talaga niyan. So ang suggestion ko is dalawang tao, ano. Yung isa mag-aalalay sa paghawak nitong wrench, ano, kasi medyo kung mapapansin nyo, hindi talaga siya straight, medyo nakatabingin siyang ganun. Pag ganyan kasi, tapos pinipilit nyong buksan, may tendency na mag-i-slant yung inyong wrench, tapos mabibilog niya yung bolt, ano. So makita nyo sa video, yun yung ginawa dito, ano. Dalawang tao sila, isa taga-alalay, yung isa taga-luwag. Basically, ang gagamitin lang dito is yung 24mm na socket, no. So buksan nyo lang yan gamit ng inyong 24mm socket. And make sure iabang nyo na, baka may tumulo kasi dito. So yan. So yan, gamit ng 24mm socket, buksan na natin yung drain plug. At make sure handa na yung inyong pangsalo. So yan, pag ganyan, mula dito, paikot na ganon. So pag ganon yung ikot. So counterclockwise lang din, as usual. Mag-ready na tayo. So make sure yan, tulad ng ginagawa ko ngayon, nag-exert ako ng ng force pataas para hindi agad bumulwak yung differential gear oil. Okay, so yan, hintay lang natin matapos ma-drain yung differential gear oil. So kung mapapansin nyo yung drain plug, magnetic rin yung drain plug tulad nung sa manual gearbox, ano, yung drain plug ng manual gearbox. Check nyo lang din yung taas if may malalaking pieces ng bakal, ano. So far ito wala naman. Normal lang na may maliliit. So overtime talaga ganyan. As long as walang malalaking chunks ng metal. So yan, check nyo lang din yan. Tapos make sure linisin nyo na rin after, ano. So yan, habang hinihintay nyo mag-drain yung differential gear oil, kuha kayo ng basahan, tapos linisin nyo yung drain plug tsaka yung filler plug. Alright, so after mag-drain ng ating differential gear oil, make sure punasan nyo yung sa drain plug tsaka yung sa filler plug, no. So make sure malinis din yan para hindi din tayo magkaroon ng contamination sa paglalagay ng differential gear oil. So yan, gamit ng ating yung drain plug tapos yung ating washer, ikabit nyo na yung inyong drain plug. So yan, ikot yun lang muna hanggang sa hindi mo na maikot ng iyong kamay. So sa paghihigpit, hindi dapat natin higpitan ng sobra, no. Pag snag na, pag ganyan na, yung medyo may puwersa na or medyo maikpit na, bigyan mo lang ng konting ikot, ano. Mga ganyan.
So after lagay yung drain plug or ibalik yung drain plug, maglalagay na tayo ng differential gear oil sa ating differential. So kunin ng inyong pump or yung inyong funnel at ang ating differential gear oil, at lalagyan na natin. So yun, top tip ko, buksan nyo na lahat ng lalagyanan para kapag gumialim kayo, dudukutin nyo na lang at buhos or suksok tapos hand pump. Para hindi na kayo magbubukas, tapos fill, tapos magbubukas ulit, tapos maglalagay. Yun, para isang mabilisang na lang din paglalagay. So yun, kapag tumutulo na pong ganon, tuloy-tuloy yung tulo niya, diretso, tulo na po yun. Okay, so sa pag-ihigpit, after mapuno, higpitan lang natin ng onti, hindi yung sobrang todong higpit, Yan, so pag mahigpit na, bigyan na ng onting twist, huwag yung sobrang higpit, para madali rin tanggalin next time, So yan, okay na yan. All good. Siyempre, wag rin natin kalimutang i-dispose ng maayos yung ating lumang langis. So, pwede natin itong dalhin sa mga gasoline station. Most likely, tatanggapin naman nila yan or sa mga recycling centers. So yun, after nyo pong higpitan yung mga pillar bolt saka yung drain bolt, make sure lang na wala nang pumapatak. Aside from that, check na natin ngayon yung pinagkaiba ng lumang differential gear oil sa bago. So ayan, ito yung luma at ito yung bago. Makikita nyo naman, ito sobrang itim na or madumi na siya compared sa ating bagong differential gear oil, na mukha siyang yellowish. Ito mukha na siyang brown. So guys, always change your fluids on the correct interval or sa tamang oras para mahaba pa yung buhay ng ating mga differential, yung mga ating gears, And i-record nyo rin kung kailan nyo pinalitan, para ma-track nyo. So ganun lang po magpalit ng differential gear oil ng inyong sasakyan. So if nakatulong po itong video na to, huwag nyo pong kalimutan mag-like at i-share to sa mga friends nyo or sa mga kilala nyo na gusto mag-DIY. At kung hindi ka pa nagsasubscribe, click mo na tong bilog sa gitna or yung subscribe button sa baba. So in the meantime, habang hinihintay yung mga bago nating uploads or bago nating mga video, panoorin nyo muna itong mga other DIY video ko by clicking or tapping these thumbnails, So yun guys, so salamat sa panonood and see you on the next vid. Alright.